Welcome to Huyo TV. Please subscribe to our channel. Ang lulutuin natin ngayon ay corn soup. Ito po ang mga sangkap na gagamitin. Mais, dahon ng malunggay, sibuyas, at bawang. Maglalagay rin po tayo ng chicharong baboy at siomai. Gagamit rin po tayo ng giniling na baboy. Ganito naman po ang pag-slice ng mais. Gumamit po kami ng peeler. Pwede rin po ang kutsilyo. Next naman po, ihanda na ang lutuan. Ayan na po itong minute bago ilagay ang mantika. Next, ilagay na po ang bawang. Ayan lang po itong maging golden brown. Next, ilagay na natin ang sibuyas. Next naman, ilagay na natin ang giniling na baboy. Lagyan ng asin. Next naman po, maglagay na po tayo ng tubig. Takpan po natin ito para kumulo. Next naman po, ilagay na natin ang na-slice na mais. Takpan po natin ito ulit para po kumulo. Next naman po, ilagay na ang siomai. At ang chicharong baboy. Lagyan na rin po ng ginisa mix. Maglagay rin po tayo ng patis. Ilagay na rin po ang sili. Ilagay na rin ang dahon ng malunggay. Yan, luto na po. Pwede na po itong iserve. Wow, ang sarap naman. Kain na po tayo. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa aming channel. Bye-bye!